Bago ko simulan ang kwentong ito, gusto ko munang magpasalamat sa mga taong nakikinig at sumusubaybay sa channel natin. 10K subscriber na tayo mga kabaryo. Sa mga hindi naman nakasubscribe ay pwede nyo pong pindutin ang subscribe button at i-on ang notification bell para updated kayo sa mga bago nating upload. Sa ngayon kabaryo, yun lang muna. Umpisahan na natin ang kwento. Mapagpalang araw kwentong baryo. Ganon din sa mga tagapakinig dito sa inyong channel. Ang kwentong ibabahagi ko ay hango sa tunay na buhay. Usap-usapan ang huling kalamansi sa aming bayan. Buong akala ko ay magiging maganda ang takbo ng pamumuhay ko nang makalipat ako sa isang liblib na baryo dito sa Siquijor. Ngunit nagkakamali ako. Matagal kong itinago ang madilim na karanasan kong ito at mabuti na lamang ay napadpad ako dito sa channel mo para magkwento kabaryo. Itago nyo na lang ako sa pangalang Gino at ito ang aking kwento. Namulat ang aking mga mata sa busina ng bus na ngayon ay nasa harapan ko. Muntik na akong masagasaan kabaryo. Mabuti na lamang at merong matandang lalaki na humatak sa aking braso. Ano ba? Magpapakamatay ka ba, iho? Saad nito sa akin. Noong lingunin ko nga ito ay isang kuba na ang gawing likod nito kabaryo. At katulad ko ay marami rin itong bitbit na mga gamit. Mariin akong napalunok para pigilan ang luwang aagos mula sa aking mga mata. At saka nagkunwaring nasamid lamang. Hindi ko alam kung papaano ako makakapagpaliwanag sa kanya na gusto ko na talagang mabawian ng buhay, ngunit tila isang anghel ang dumaan dahilan para mapangiti ako. Hindi naman ho sa ganun. Pasensya na ho kayo . Sobrang lalim lang ho talaga ng iniisip ko ngayon. Sagot ko habang bahagyang napapayuko sa matanda. Naramdaman ko naman ang pagtapik nito sa aking braso kabaryo. Ito pa mismo ang nag-alalay sa akin para makaupo noon sa isang kahoy na upuan. Matanong ko nga, ano bang iniisip mo? Baka makatulong ako. Mahinang saad nito ngunit sapat na ang lakas ng kanyang boses para maulinigan ng aking pandinig. Nanlaki ang mga mata ko sa mga sinabi nito kabaryo. Tila isang magandang musika iyon nang manuot sa aking isipan dahil aminin ko ay hindi ako madalas makarinig ng ganoon. Ni hindi ko na nga mabilang sa aking mga daliri ang taon kung kailan ako huling nakarinig ng mga ganoong salita. Napakamot ako sa ulo habang nagwiwika dito ng wala hutang. Huwag niyo na po akong alalahanin. Makakasama pa sa katulad ninyo kapag inalala niyo ang problema ko. Isa pa, saan ho ba kayo pupunta at ang dami ninyong dalang gamit? Wala po ba kayong mga kasamang anak? Pag-uusisa ko sa kanya. Hindi ko na mapigilan ang usisain ng kanyang pamumuhay dahil sa katandaan niya ay napaka-imposibleng siya lamang ang bumabiyahe na mag-isa. Ngumiti ito sa akin kabaryo at nagwika ng,
Aba, anong akala mo sa akin? Nag-uulyanin na at kinakailangan ng magbabantay? Utoy, malakas pa ako. Bungi nga lang ako pero kaya ko pang makipagsuntukan dyan. Wika nito at sa tingin ko ay biro lamang ng matanda sa akin. Sa puntong iyon ay natahimik na lamang ako. Nagpipigil ako ng tawa sa litanya niyang iyon dahil sa ayoko namang isipin niya na katulad ako ng ibang mga tao. Hindi ko pa malaman ngunit napaka-importante sa akin ng mga sasabihin ng ibang tao na parabang ito ang bumubuo sa aking katauhan. Naglehas ka ba sa bahay mo? Huwag ka nang tumanggi dahil alam ko yung mga galawan ng edad mo. Isa pa, nagdaan din ako sa kanyang edad kaya hindi na makakapagsinungaling ang kagaya mo. Wika ng matanda at tila iniiba nito ang usapan. Ramdam ko ang pawis na biglaang tumagaktak sa aking batok. Hindi na ako nakaisip ng paliwanag kaya't tumangu-tango na lamang ako at saka pilit na ngumiti sa matanda. Pero Tang, hindi ko po alam kung bakit gano'n ang tingin sa akin ng mga tao. Sa totoo lang, hindi ko na po alam kung saan ako pupunta dahil para na po akong isang ligaw na pusa na palipat-lipat ng tahanan. Tumango lamang ito at saka nagbalik ng tingin nang marinig ang bus na huminto sa aming harapan. Dahilan para tumayo na ito. Para magprepara dahil mukhang ito ang kanyang kanina pang hinihintay. Sumama ka na lang sa akin sa Secure. Ako na ang bahala sa iyo. Ay siya nga, ayusin mo naman ang tawag sa akin. Ako si Ben. Tay Ben na lang ang tawag mo. Saad nito at iniabot ang kanyang palad para alalayan akong makatayo na kaagad. Agad nga ay sumakay na kami ng bus, kabaryo. Puro kwento na lamang ang nadidinig ko sa kanya ngunit hindi ko yon iniintindi dahil parabang lumilipad pa rin sa kung saan ang aking isipan. Kahit naman napagpasyahan ko ng lumisan sa aming tahanan, ay hindi ko pa rin maiwasan ng pag-aalala sa mga magulang ko't nakababatang kapatid. Hanggang sa hindi ko na namalaya na nakanakaw na ako ng idlip at nagising na lamang ng kalabitin niya ako para sabihin nandoon na kami sa paroroonan. Kabaryo, ramdam na ramdam ko ang panginginig ng aking katawan nang harangin ng mga sundalo ang sinasakyan naming bus. Pumasok pa nga ito sa loob ng sasakyan para isa-isa kaming kapkapan ngunit hindi ko maintindihan ang silbi ng pagkapkap ng mga iyon. Hindi rin nakaligtas sa aking paningin ang iilan sa mga ito na animoy isang aso na sumisinghot-singhot para lamang amuyin ng mga dala naming gamit na lubusan kong ipinagtaka. Tatanungin ko na sana ito kay Tay Ben, ngunit pasimple ako netong kinurot sa tagiliran dahilan para mapatahimik ako. Hindi naman na kami napansin ng mga iyon dahil sa likod kami ng sasakyan nakaupo, kabaryo. Kamusta ang pakiramdam mo, Toy? Ayos ka pa rin ba? May masakit ba sa'yo? Sabihin mo kaagad bago pa tayo makalayo. Wika nito at bakasang pag-aalala sa pagbibigkas nito ng mga salita. Nagkunot ako ng noo at napailing. Ha? Ano pong ibig ninyo sabihin, Tay? Meron po bang problema? Takang tanong ko rito. Nag-iwas lamang ito ng paningin ng sumulyap sa bintana. Wala naman. Mag-ingat ka sa mga masamang tingin, Utoy.
Nakalimutan kong sabihin sa'yo na iba ang lugar ng Siquijor sa nakasanayan mo't kaya't doblehin mo ang pag-iingat lalo sa masamang tingin. Seryosong ani ni Tay Ben sa akin. Napatango na lamang ako, ngunit isang malaking palatanungan pa rin sa aking isipan ang sinambit nito, kabaryo. Hindi ko kasi ito maintindihan. Teka po, ano po bang ibig niyo sabihin? At saka bakit po may mga sundalo kanina? Talamak din po bang mga krimen dito? Wika ko kay Tay Ben ng mga oras na yon. Oo, Utay. Higit na mas marami ang kriminal dito kumpara sa lugar na kinalakihan mo. Kaya't mas delikado rito sa Siquijor. Sambit nito sa akin. Inilipat ko ang paningin sa bintana para pagmasdan ng mga sundalo na nagkukumpulan sa labas. Nanlaki naman ang mga mata ko nang makita ang isang lalaking hinuli na nakaposas. Napapalibutan ito ng mga iyon dahilan para ituro ko yon kay Tay Ben, ngunit hindi man lang ako nito pinansin. At kitang-kita ko kung papaano ng mga ito putukan ang lalaki. Mag-uumaga na nang makarating kami sa kanilang bayan, kabaryo. Muli ay nakatagpo kami ng isa pang mga sundalo na pumapara sa mga sasakyan. Halos magsiangatan ang mga balahibo ko sa katawan nang parahin kami nito at napatitig ako sa mga mata nitong kay hirap basahin. Malalaki ang mga itim ng mata nila kumpara sa akin, kabaryo. Nagulat pa nga ako nang tanungin ng mga ito kung may baon daw ba kaming kalamansi, dahilan para lalo kong ipagtaka. Hindi ko lubusang maisip na bakit sa dinami-rami ng mga bagay na nakamamatay ay sa kalamansi pa nila nilabas ang galit. Sumenya si Itay na sabihin ko raw na wala akong dalang kalamansi. At kaagad ko namang sinunod iyon sa takot na baka ako naman ang hulihin ng mga ito. Hanggang sa paulit-ulit ko nang inulit ang mga tanong na bumabagabag sa aking isipan at nagwagi ako sa huli nang magsimulang magkwento itong si Tay Ben. Ganito kasi yon, iho. Ibang kinalakihan mong lugar sa amin dahil sa uso ang mga aswang dito na baka hindi mo paniwalaan kapag binanggit ko sa iyo. Marahang paliwanag nito sa akin. Napansin kong iniabot nito sa akin ng isang piraso ng kalamansi na kaagad ko namang kinuha mula sa kanyang pagkakaabot. Ayon sa kanya ay ito raw ang magiging anting-anting ko, kung kaya't itago ko iyon ng mabuti. Nang makarating kami ay kaagad naman akong niyaya sa loob ng may isang kalakihang kubo. Nalaglag ang pangako ng libuti ng paningin ko ang 4 na sulok ng lugar at nakitang puno ito ng buntot pagi at iba't ibang klase ng sundang na nakasabit sa dingding. Sinubukan kong usisain ang lahat ng mga iyon, ngunit iisa lamang ang sinabi niya sa akin. At ito ay wala na raw bisa ang mga ito sa pakikipaglaban. Napatango na lamang ako sa sinabi niya. Halata rin naman dahil sa pansin kong puro alikabok na ang iilan sa mga ito. Ilang minuto pa lang ang nakalipas matapos naming magpahinga ay inaya na ako nito sa likuran ng bahay kung saan maraming kakahuyan, kabaryo. Parang iba rin ang pag-iisip ni Tay Ben dahil sa pinakita niya pa sa akin kung saan niya ibinaon ang mga punla na buto ng kalamansi. Tandaan mo kung saan ito nakatanim, iho. Siguraduhin mong maalagaan ng mga ito at kahit sino, huwag kang magpapapasok sa bakuran natin. Kung meron akong dapat na sabihin sa iyo,
ayun ay huwag kang magtitiwala ng basta-basta lamang sa ibang mga tao kahit paanong kabutihan ng gawin nila sa'yo. Maliwanag ba yon, iho? Wika nito at paglalahad sa akin ng mga salitang ngayon ko lang narinig. Napatango na lang ako sa sinabi nito, kabaryo. Nakatitig lamang kasi ako sa mga ibinubulong nito na animoy inuusalan pa ang mga punla. Pinilit kong pigilan ang pagtawa habang pinagmamasdan ito dahil ganito na siguro kapag tumatanda na. Tay Ben, bakit magmula kanina po ay parang binabantayan tayo ng mga sundalo? Ano pong meron? Sinalakay po ba ng mga terorista o militanteng grupo itong lugar ninyo? Takang tanong ko at napakamot na lamang ako sa aking ulo. Tumango ito at sumulyap sa kalagitnaan ng kakahuyan nang makarinig ng mga kaluskos sa gitna nito. Oo, iho. Ngunit hindi isang normal na mga terorista ang sumasalakay dito. Kakaiba sila at higit na mas malakas. Dinig ko ang pabulong na saad nito, dahilan para pantayan ko ito sa pagkakatalong ko. Ano po ba talagang meron, Tay Ben? Delikado po ba? Hindi ko na natapos dahil agad itong sumagot ng, kung iiwasan mo ang pagtatanong lalo kapag nasa publiko tayo, ay mas malaki ang tsansang hindi malagay sa delikado ang buhay mo. Siyanga't nakalimutan kong itanong, anong pangalan mo? Wika nito, kabaryo, at tumayo na itong muli. Gino ho, Tay Ben. Gino. Sagot ko rito. Napatiim na lamang ako dahil sa isinagot nitong hindi ko inaasahan. Para ba akong isang bata na pinagsasabihan nito? Napansin kong suplado ito. Ngunit hindi na rin naman nakapagtataka dahil alam kong mag-isa lamang siyang tumanda. Naghain nito ng 2 inihaw na manok na nahuli niya sa likod ng bahay. Mabilis lang kaming kumain bago nagpahinga sa kwarto niyang ibinigay sa akin. Ayon kasi sa kanya ay doon muna ako matulog hanggat hindi pa kami masyado magkakilala. Mahigit 9:00 na ng gabi nang magising ako mula sa mahimbing na pagkakatulog. Mabigat kasi ang pangangatawan ko at tila ba nabugbog ako sa mahabang biyahe. Halika na, kumain na tayo at baka ikaw ay malipasan na ng gutom. Siyanga't aalis ako mamaya. Huwag mong kalilimutan ikandado ang mga pintuan. Yung bilin ko rin sa'yo ay huwag mong kalimutan. Seryosong paglalahad na wika sa akin ni Tay Ben. Oo Tay. Huwag po kayong mag-alala dahil natatandaan ko po ang mga ibinili ninyo. Siya nga po pala. Kung mamarapatin nyo pwede ko bang malaman kung saan kayo pupunta? Gabing-gabi na rin ho kasi. Tanong ko naman ngunit tila naghatid ng pagtataka ang pagkilos nito ng kaswal itong tumalikod sa akin at lumabas na ng pintuan. Sa pagtataka ay palihim kong sinundan itong si Tay Ben. Nasa likuran lamang niya ako habang tinatahak niya ang mga talahib na tataas sa kanyang bewang. Nakita kong bawat maraanan nito ay hinahagingan niya ng patalim na kanyang hawak. Nang mapuwing ako ng kulisap, ay napahinto ako sa paglalakad ng makaramdam ng paghapti nito. Minuto rin nang lumipas nang matanggal ko ito sa loob ng aking mata. At nang dumilat ay wala na sa aking paningin si Tay Ben. Tinawag ko naman ang pangalan nito ngunit mistulan akong nasisiraan ng bait. Dahil ni isa ay hindi ko man lang narinig ang pagsagot niya.
Napuno ng agam-agam ang puso ko, kabaryo. Iikot na sana ako pabalik nang hawakan nito ang leg ko at hindi nagdalawang isip na itutok sa akin ang patalim. Sa lahat ng ayoko ay ang hindi marunong makinig, Gino. Mabilis na nauubos ang pasensya ko sa mga ganyan. Halika na nga at bago pa kita mapaslang. Alma nito at binitbit ang kwelyo ng aking damit. Tila sumabog na bulkan ng galit nito sa akin. Tila isang bata akong pinagagalitan ni Itay. Alam ko namang delikado, ngunit hindi niya ako masisisi dahil baka masiraan ako ng bait. Kapag hinayaan ko na lamang na hindi ko malalaman ang mga kilos nito. Pasensya na po, Tay Ben. Wika ko at bahagyang yumuko sa kanya. Nakasalubong pa rin ang mga kilay nito nang matitigan ko ang mukha nito, kabaryo. Mas lalo pang nabuo ang tensyon sa pagitan naming dalawa nang kalumpugin niya ang lamesa. Ano? Hindi ba't ang sabi ko sa iyo ay huwag kang lalabas? Gino, tandaan mo, yung pinakapagiging makulit mo ang ikakapahamak mo. Saad ni Tay Ben sa akin. Napalunok na lamang ako nang sinambit nito dahil tama nga naman siya, dahil ilang beses na akong napapahamak sa pagiging hindi ko masunurin. Ngunit iba ang isang to dahil meron kung anong sa aking loob na dahilan para gustuhin kong malaman ang tunay na nangyayari. Ay gusto ko lang naman hong malaman kung ano ang ginagawa niya sa gitna ng kakauyan tuwing gabi. Saad ko rito. Nakabibinging katahimikan ng bumalot sa lugar noong mga panahong iyon. Hindi ko maipaliwanag ang tingin na itinapon ito sa akin dahil para bang may gusto itong sabihin, ngunit natitigilan lamang ito. Napansin ko ang mariin nitong paglunok. Sige, ngunit ipangako mong hindi mo ipagsasabi kahit kanino. Gino, ako ang natitirang antingero sa lugar na ito. Walang nakakaalam doon at ikaw lamang. Katulad ng paalala ko sa iyo, ang Siquijor ay iba sa mga lugar na kinalakihan mo dahil lugar ito ng mga aswang. Paliwanag nito sa kanyang mababang tono ng pananalita. Nangunot ang noo ko noon, kabaryo. Tila nalunok ko ang aking dila dahilan para hindi ako makapagsalita. Kaya po ba marami kayong buntot pagi? Iyon po ba ang dahilan? Usisa ko pa at panandaliang ibinaling ang atensyon sa mga nakasabit noon sa dingding. Marahan lamang iyon tumango. Ngunit wala na yang talab sa kanila. Mas malakas sila ngayon kumpara noon. Matagal kasi silang nakapagplano sa kung papaano patatakbuhin ng Siquijor. Iyon pa lamang ang maaari kong maikwento sa iyo, Gino. Sambit ni Tay Ben sa akin. Bumuga ako ng malalim na paghinga ng dahil sa sinambit niya. Kinabukasan ay mas minabuti kong wag muna itong kausapin ng isang grupo ng sundalo ang pumunta rito. Sila yung mga aswang, kabaryo. Ayon kay Tay Ben ay malakas na raw ang mga ito. Nalaman kong pumunta lamang ito para imbitahin kami sa isang pista na gaganapin mamaya kung saan magtitipon-tipon ang mga tao rito. Tahimik na tinanggap ni Tay Ben ang papel na iniabot ng mga sundalo. Papel iyon ng imbitasyon, ngunit kumalma naman ang aking loob nang malaman kong hindi lamang kami ang imbitado. Hindi ko alam kung ano ang aking gagawin nang
titigan ko ang mga mata ng isa sa mga ito. Malalaki talaga ang mga itim sa kanilang mga mata at meron yung kulay pula na kung ano. Ano po bang gagawin roon, Tayben? Takang tanong ko ng may bahid na pagkatakot. Nais kasi ng mga sundalo kanina na sumama ako matapos malamang bagong salta ko dito sa Siquijor. Aaminin ko na pinagpawisan ang aking buong katawan nang marinig ang boses ng isa sa mga ito dahil sa malalim ito na parabang nasa ilalim ng lupa ang kausap ko. Kinagabihan ay binigyan ako ni Tayben ng kalamansi na nakabalot sa pulang tela na magsisilbing panangga ko raw sa mga ito. Tayben, pwede po bang wag nang sumama? Hindi na ho kasi ako mapakali dahil alam kong may mangyayari. Sige na ho dahil nararamdaman kong malalagay sa kapahamakan ng buhay natin. Mangatal-ngatal kong sambit kay Tayben. Seryoso itong tumitig sa akin, kabaryo. Blanko ang kanyang mukha na para bang iba ang ipinahiwatig nito. Hindi lamang ito umimik sa akin bagkus ay umiling-iling na lamang na animoy na dismaya sa mga sinabi ko. Kabaryo, hindi talaga ako komportable sa mga titig ng mga iyon na para bang gusto kong lamunin ang buhay ngunit ayon naman kay Tayben ay wala akong magagawa sa gustong mangyari ng mga ito dahil sa aswang ang nasa mataas na posisyong namumuno sa Siquijor. Iba't ibang klase ng mga kumukundap na ilaw ang sumalubong sa amin nang makarating kami sa parke, kabaryo. Isang malaking lugar ang puno ng mga klase ng bulaklak na talaga namang masasabi mong ibang klase. Tila hindi aswang ang mga namumuno rito kung iyong susumahin. Samot-saring ingay ang mga nauulinigan ng aking tenga dahilan para marindi ako. Ang iilan pa nga ang mga taong nagkakagulo ay tila ba'y naliligaw sa karagatan ng kasiyahan ang bumabangga sa amin. Pansin kong mga wala ito sa kanilang sarili dahil sa pagkalasing. Ilang minuto pa nang marinig kong may magsalita sa harapan ng malakas na mikropono. Dahilan para mapahinto ang lahat na parabang isang mga alipin na nagsusunod-sunuran sa kanilang mga amo. Hindi rin naman ganoon ang naramdaman kong takot ng gabing yon dahil katulad ko ay kitang-kita kong may mga nagdadala na rin ng mga kalamansing anting-anting bukod sa amin ni Itay. At Tayben, mariing bulong ko habang hinahanap si Tay. Nawala na ito sa aking paningin sa gitna ng mga taong nanonood sa nagsasalita. Makailang minuto pa ang lumipas, ngunit hindi ko na ito mahanap pa. Mas lalong tumindi ang ingay sa gitna ng mga taong ito nang magsimula akong magtanong kung namataan ba nila si Tayben. Tay, hindi ko na napigilan pa ang sariling humiyaw sa pag-aalala sa kanya. Nang mamataan ito sa kung saan ay kagad akong tumakbo ngunit unti-unting nagdilim ang aking paningin nang makaramdam ng isang tabla na humampas sa aking likuran. Nawala ako sa aking balanse, kabaryo, at nahirapan ng bumalik sa pagkakatayo. Unti-unting namulat ang aking mga mata sa isang kwartong may kadiliman. Hindi ko may paliwanag ang nakikita ko noong araw na iyon. Natakot ako at hindi malaman ang gagawin ng mga sandaling iyon. Sa isang madilim na sulok ay kitang-kita ko ang mga mata na kulay pula. Nang iluwa ito ng dilim ay tila isang napakalaking aso ang tumambad sa akin.
Nanginginig ang boses ko noong panahon na yon, kabaryo. Para akong maiihi o kung ano sa aking kinauupuan. Bakas ang pagkasama ng titig nito lalo nang subukan ko itong tadyakan at umaasang tatalab sa kanya ang ginawa ko. Pilit kong kinalag ang sarili sa mahigpit na pagkakatali ng mga kamay ko sa makapal na lubid, ngunit kahit anong gawin ko ay para akong isang baliw. Makalipas ang ilang oras, nang makita ko ang namumuno ng sikihor. Malaki ang pagkakangiti nito sa akin nang makalapit dahil para bang may gusto itong kuhanin sa akin o hindi naman kaya ay gustong kitilin ang aking buhay. Doon nila ako sinimulang gisahin, kabaryo. Nagtanong ang mga ito para lamang masiguro na hindi ko sila ipapahamak. Tama nga, tumatanggap sila ng mga turista ngunit hindi na ito muling nakakalabas pa at habang buhay na makukulong kasama ng mga ito. Sa awa naman ng Diyos ay nakauwi ako ng ligtas. Ngunit hindi pa rin talaga mawala-wala sa isipan ko ang titig noong sundalong nagkatid sa akin, kabaryo. Alam ko naman sa puntong yon ay merong pinaplano ang mga taong ito. Kaagad naman na kinandado ko ang pinto at inilabas ang kalamansi sa aking bulsa. Bitbit ang aking pagkakatakot. Iho, baka naman gusto mo akong pagbuksan. Kanina pa ako kumakatok dito. Nakarinig ako ng tinig mula sa labas. Kaya't kaagad kong pinapasok si Tayben. Kabaryo, labis ang pag-aalala ko sa kanya dahil ang buong akala ko ay binawian na ito ng buhay o hindi kaya naman ay meron ng masamang nangyari dito. Maigpit ko siyang niyakap at hinalikan sa pisngi. Tayben, nasaan ba kayo nagpunta? Ipinadakip po ko ng kampo nila para takutin. Nanginginig ang boses kong nagpaliwanag dito. Kumunot ang noo nito at nagsabi ng, ano ka mo? Ipinadakip ka? Aba, kung totoong sinasabi mo baka nasa damuhan ka na ngayon. Saad ni Tayben sa akin. Napakamot na lamang ako sa ulo at napaupo sa may upuan. Hindi ko maintindihan kung ano nga ba ang talagang nangyari. Tila naging paralisado ko nang magsimula siyang magkwento patungkol sa mga ito, ngunit ang totoo ay hindi ko naman maintindihan ang mga ito. Pero nakatulog ho ako kanina at nagising sa isang kwarto, Tayben. Tinakot lang nila ako at narinig ko ang iilang mga pinag-uusapan nila. Isa roon ng pagpaplanong pagpatay sa inyo. Paliwanag ko, kabaryo. Ramdam na ramdam ko ang tensyon sa kabila ng aking pagbulong, kasabay ng kilabot ko sa katawan. Ito ang sinasabi ko sa iyo, iho, na dapat ay isaisip mo ang lahat ng itinuturo ko. Isang malaking pagkakamali ang nagtiwala ako sa ilang mga tao rito sa Sikihor sa palihim na pagbuo ng organisasyon sa pagkitil ng buhay ng mga hayop na yan. Bulyaw nito sa akin, kabaryo. Mabilis ko naman natakpan ng palad ang kanyang kamay nang dahil doon napag-alaman kong bumubuo siya ng mga alyansa rito sa lugar namin sa pag-ubos sa mga lahi ng aswang, ngunit nabigo rin ito dahil nagsumbong ang mga dati niyang kakampi sa itaas. Ano? Nagawa nila sa iyon, Tayben? Ito ba ang rason kung bakit ka nawala kanina? Sunod-sunod na tanong ang naibato ko sa kanya. Tumango lamang ito. Napansin ko ang mga namumuong pawis sa kanyang noo at ang hindi maipaliwanag na nginig sa kanyang mga kamay. Oo, iho.
Ang mga kasamahan ko, patay na rin sila. Nakita kong walang awa na pinapatay sila ng mga iyon. Mabuti na lamang at nakaalis ako roon. Pasensya ka na kung hindi kita naaya dahil paniguradong madadamay ka kapag nakita nila ako. Paglalahad ni Tayben sa akin. Ano pong gagawin natin ngayon? Bakit hindi na lang po tayo tumakas? Takang tanong ko rito. Kabaryo, mistulang walang kwenta na ang mga naibabato kong tanong sa kanya, ngunit hindi ko ito mapigilan dahil sa ayokong mawala ng pag-asa para makaligtas kami sa paparating na sakuna. Hindi tayo tatakas dahil kailangan natin lumaban, iho. Ipangako mo, hindi ka magtitiwala sa mga taong makikita mo. Bilang na lamang ang oras ko rito at panigurado ay hindi na ako patatagalin ng mga iyon. Ngunit gusto kong sa araw ng pagkawala ko ay manatili kang isang matapang na bata. Pamamaalam ni Tayben sa akin. Doon na bumuhos ang aking mga pinipigilang luha sa aking mga mata. Pinaghihinaan na ng loob si Tayben at ramdam ko yon. Sa maikling panahon naming nagkakilala, ay masakit sa akin na marinig sa kanya ang pamamaalam na iyon. Kinabukasan ay palihim akong tumungo sa kakauhian para diligan ang mga tanim nitong kalamansi. Daladala ko ang maliit na papel na ibinigay nito sa akin at ito ay ang mga orasyon na ginagawa niya. Nakarinig ako ng mga paswit na nanggagaling sa gitnang bahagi nito. Ngunit nagpanggap akong hindi na naririnig ang dalagang babae na tumatawag sa akin. Hindi ko na lamang ito pinansin kahit pa na anong pagpapapansin ang ginagawa nito. Mahirap na ang magtiwala ngayon, kabaryo. Buti na nga lamang ay nakahanda ako para magpanggap na mga bulaklak na tanim ang inaasikaso ko. Tayben, wag ho kayong pumunta dyan. May nakita akong babae na pumapaswit sa akin kanina. Hindi ho natin siya kilala kaya't mas makakabuti kung wag nang subukan pang tingnan ng mga pananim mo. Huwag kang mag-alala dahil siniguro kong nagawa ko ng tama ang mga bilin mo. Tumango na lamang ito sa akin, kabaryo. Inihanda ko ang mga punyal na winisikan ko ng katas ng mga kalamansi. Iyon ang nakapuslit na dinala ni Tayben. Sa tingin mo ba ay tatalampayan sa kanila? Pamimiloso po nito. Patagilid na lamang akong umiti sa kanya, kabaryo. Tumangu-tango na lamang ako. Matapos hasain ang mga patalim ay kaagad ko iyong pinatiktik sa isang bandehado. Kailangan kong kuhanin at ipunin ang mga katas na tutulo mula sa mga iyon upang hindi masayang. Magaling. Sambit na Tayben sa akin. Nang gabi ding iyon ay tinuruan niya kung paanong gamitin ang mga iilan sa mga ito. Alam kong masyado ng huli para sa pag-iensayo, ngunit kinakailangan namin iyong gawin. Hinati ni Tayben ang pakwan sa dalawa at iyon ang binabato ko ng punyal, kabaryo. Nakahihiyamang sabihin ngunit halos mangalay na ang mga kamay ko. Ngunit wala pa ring tumatama sa mga ito. Ilang saglit pa ang lumipas nang isang kutsilyo ang tumama sa gitna nito. Kaagad na sinundan ng aking mga mata kung kanino nga ba galing iyon, ngunit laking gulat ko nang makitang magkayakap na ito at si Tayben.
ito ang dalagitang namataan kanina ng aking paningin. Base sa aking pagmamasid, malapit ang dalawa sa isa't isa. Dahil sa nangiyak pa itong si Tayben nang makita ito. Hindi ko may kakaila na maganda siya, kabaryo. Maganda ang kutis ng kanyang mga balat at matangos ang kanyang ilong. Mukha nga itong diwata kung tutuusin, ngunit ang mas pinansin ko ay ang mga sandata sa likod nito. Maangas ang kanyang pamimikas, lalo nang mamataan ko rin ang mga pana sa kanyang likuran. Kahit pa ipinakilala na kami ni tatay sa isa't isa ay hindi ko pa rin ito masyadong pinansin. Ang hirap magtiwala talaga sa panahon ngayon. Hindi kasi ako magaling sa pagbabasa ng ugali ng isang tao base sa mga nakikita lamang ng aking dalawang mata. Nang lumubog na ang araw ay naghanda na kami sa paparating na paglusob ng mga ito. Sinabi ni Itay sa akin na mapagkakatiwalaan ko ang babaeng iyon dahil pamangkin niya ito. Katulad ng ibang turista ay minsan itong bumisita sa kanya, ngunit hindi na muling nakalabas. Maganda ka, iho. Naririnig ko ng mga tinig ng aso. Hindi magtatagal ay isa-isa na yung lulusob dito para dakpin ako at ipapatay. Mahinang saad ni Tayben. Maigpit ko itong niyakap, kabaryo, at saka ngumiti. Huwag ho kayong mag-alala. Hindi ho namin kayo pababayaan. Sama-sama tayo rito. Walang iwanan. Sambit ko noon kay Tayben habang nakatingin sa paligid. Diniinan ko ang paghawak sa may hawakan ng punyal na hawak ko nang makarinig ng kaluskos mula sa hindi kalayuan. Ginamit ko ang patibong na isinikreto kong gawin kanina. Isang babaeng manika na yari sa mga kawayan. Binihisan ko ito ng damit na pangtao para subukan linlangin ng aswang. Ipinikit ko ang isang mga mata para sipatin kung merong lalapit doon at hindi nga ako nagkamali, kabaryo. Isang malaking aso ang marahang naglakad palapit sa ginawa kong bita. Ibabato ko na sana ang hawak kong punyal nang makita ko nito, dahilan para tumakbo ito palayo. Hindi masukat na kaba ang naramdaman ko ng mga oras na iyon dahil paniguradong magsusumbong ito sa mga kaalyado nito. Laking pasasalamat ko ng panain ng dalaga na nagngangalang Liway. At doon ko nakita ang panandaliang pagsiklab ng katawan nito sa gitna ng mga talahib. Parehas lamang kaming nagbigay ng ngiti sa isa't isa nang magtama ang paningin namin, kabaryo. Hindi kalaunan ay napagdesisyonan din namin na lumabas ng bahay para mas lumaki ang tsansa na mailigtas namin si Tayben. Ako ang unang lumabas. Bitbit ang buntot pagi habang nakabagit na naman sa amin si Tayben. Si Liway ang nagpasyang siya na lamang ang lilikod upang mas mabantayan niya kami, at dahil nga wala masyadong oras ay pumayag na ako sa gusto nito. Mahusay ito sa pakikipaglaban, kabaryo. Asintado siya sa paggamit ng pana at pinatuyo rin ng katas ng kalamansi ang kanyang mga bala. Mag-ingat kayo, iho. Kailangan ko nang lumayo sa inyo. Ipangako niyong huwag pababayaan ang bawat isa. Nanginginig ang boses na nagsalita itong si Tayben. Napahinto na lang kami sa paglalakad para ibaling ang atensyon dito. Sinabi niyang
Kinakailangan niyang lumayo sa amin dahil sa kapag nakita siya ng kataas-taasang pinuno at grupo, ay tatlo kaming mapapatay, ngunit hindi ako pumayag na iwanan siyang nag-iisa sa gitna ng kagubatan. Hindi niya ako pinabayaan noong kailangan ko ng isang taong susuporta sa akin, kaya't igaganti ko sa kanya ang mga kabutihang ginawa niya sa akin. Hindi ako makakapayag na merong isang malagas sa aming tatlo. Sa huli ay pumayag na rin naman ito sa kagustuhan namin. Sinubukang dagitin ng isang aswang si Itay, ngunit kaagad ko naman iyong nahampas ng buntot pagi. Hindi na ako ganong natatakot sa pagharap sa mga ito, kabaryo. Kung ang isang demonyo ay susugod, dapat lang na mas malala ang iganti mo sa mga ito. Hindi naman nagtagal ay pinalibutan na kami ng mga sundalo na may hawak na matataas na kalibre ng baril, dahilan para mapilitan kaming mapahinto sa paglalakad para ibaba ang lahat ng dala namin. Isang suntok ang natanggap ko mula sa kataas-taasan na namamahala sa Siquijor. Pinaniwala ko raw ito na wala akong masamang plano sa kanila. Halos mag-apoy na rin ang mga mata ng mga ito sa pagkagalit sa amin nang malamang napatay namin ang iilan sa kanilang mga kasamahan. Pilit akong pumiglas nang kantiin ng mga ito si Liway, naroroong sa bunutan at pagpasapasahan. Noong mga oras na yon ay gusto kong magpalit ng anyo. Nais kong ilabas ang lahat ng kademonyohan ko, ngunit nakaisip ako ng plano na kikitil sa buhay ng lahat. Mautak ang pinuno na ito, kaya't plinano ko munang makaalis ito sa harapan ko para ipagpatuloy ang naisip. Iilang sundalo ang naiwan para bantayan kami, kabaryo. Ipinakuha ko sa kanila ang tubig na nasa bote sa loob ng aking bag. Dahil nagpanggap akong nauuhaw, halos maubos na nga ito dahil ibinuhos ng isang sundalo ang kalahati noon sa katawan ko. At nang makainom ng sapat ay ibinuga ko ito sa pagmumukha niya, dahilan para mag-usok ito. Hindi nila alam na mayroong halong katas ng kalamansi ang ininom kong yon. Sa totoo lang, hindi talaga sasapat ang kapangyarihan ng kinatatakutang kalamansi na nakahalo sa tubig. Ngunit dinasalan ko ito kanina. Tumakas na tayo. Ani ko nang makawala sa pagkakatali ng aking kamay at saka mabilis na kinalag ang mga ito. Kaagad naming kinuha ang mga kagamitan na natira at saka nagtatakbo na palabas sa kagubatan. Mabilis kaming nakapagtago ng maaninag ang ilaw ng sasakyan ng mga ito. Senyas na nakabalik na sila. Huwag kayong gagawa ng kahit na anong ingay, bulong ko habang sinisipat ang mga ito gamit ang mga mata. Ilang minuto pa nang makarinig kami ng alulong ng aso. Alam kong nadatna na ng mga ito ang nangyari sa kanilang mga kasamahan, dahilan para marinig ko ang kaluskos ng mga pagtakbo ng mga ito. Alam kong sa gabing ito ay dehado na kami, kaya't ipinaligo na namin ang natirang tubig para kahit papaano ay maproteksyonan kami, ngunit hindi iyon sumapat sa aming tatlo. Kaya't sa kanila ko na lamang ito ibinigay. Sa likod mo, Liway. Bulyaw ko nang makitang nasa likod na nito ang pinuno ng grupo sa Siquijor at nakatutok sa kanyang ulo.
ang mataas na kalibre ng baril. Pinilit nitong ipataas ang aming mga kamay. Si Tay Ben ang gusto niyang makuha kaya't wala na kaming magawa. Sa lakas na meron ito ay mabilis lamang nitong nailayo si Tay Ben na hindi namin nahabol pa. Doon ko napagtanto na hindi aswang ang pinunong iyon. Ngunit isa lamang itong normal na tao na sumapi sa grupo ng mga aswang. Bigo man ngunit nakalabas kami ng buhay sa Siquijor. Magmula noon ay isinumpa ko sa aking sarili na kahit kailan ay hindi na ako tutungtong sa bayan na ito. Hanggang ngayon ay naituturing ko pa ring bangungot ang lahat ng nangyari sa akin, kabaryo. Sa tuwing makakita ko ng kalamansi ay naaalala ko pa rin ang sariwang sugat ng kahapon. Sa totoo lamang ay kung hindi dahil kay Liway ay hindi na ako nakaligtas doon, kabaryo. Ngayon ay 10 taon na kaming mag-asawa. Hindi ko inaakalang ang babaeng estranghero ang siyang pupukaw sa aking puso dahilan para hindi ko napakawalan ito. Sa angking katapangan niya ay kahit sinong lalaki ay magagawang mabihag ng kagandahan nito. Meron na kaming 2 anak ngayon kung kaya't pilit naming ibinabaon sa limot ang madilim na karanasan namin. Nakakalungkot mang sabihin ngunit tila tumatak na ang lahat ng iyon sa puso't isipan ko. Dito ko na tinatapos ang kwento, kabaryo. Naway maging silbing aral ito sa inyo na huwag basta-basta magtitiwala sa isang tao. Maraming salamat po at sana mabasa ninyo itong liham ko. Okay, so ayun, kabaryo. Kamusta? Medyo hindi lang ako na-satisfied dito sa kwento ni Gino. Diba? Kasi parang ang daming alam mo yung kulang. Pero wala tayong magagawa. Ito yung send ng sender. Karanasan nila. Pero para sa akin, isipin nyo, diba? Ano yung naging antingero to si Lolo Ben. Diba? Siya na rin naman nagsabi na siya yung nag-iisang antingero nun sa Siquijor. Pero wala. Siguro may alam siyang usal. Kagaya nung sinasabi ni Gino na inuusalan niya yung kalamansi. Ito, comment ko lang to, kabaryo. Ayoko kasing maging bias talaga. So, kung medyo off yung comment ko, okay lang yon. Kasi ibig sabihin, komento ko lang naman to. Kasi nga, parang medyo nalito ako sa storyline ni Gino. Tapos, biruin mo, biglang nag-usal, biglang nag-orasyon si Gino. Hindi, siguro, dun sa pag-iensayo nila Tay Ben, tinuruan siya umusal, pero para sa akin, hindi ganun kadali, di ba? Sorry. Pero hindi ganun kadali, di ba? Kasi nga, yung anting-anting nga, para mabuhay na medalyon, dedebosyonan mo yan. Ito pa kayang mag-uusal ka lang, di ba? Parang ang hirap naman kasi para sa akin, bago mo mahawakan yung ganyan na karunungan, kailangan talagang as in malinis na malinis yung body mo, di ba? So, hindi naman natin alam talaga yung intro neto ni Gino kung saan ba siya nagmula. Basta yun nga ang intro agad nakilala niya tong si Lolo Ben. Tapos, siguro kung story mismo ni Lolo Ben to, pwedeng siguro yung kapanahunan niya talagang malupit na antingero to kasi nga tumanda na siya ron sa Siquijor na siya na lang nag-iisang antingero. Sabi ni Gino, sabi rin ni Tay Ben, so wala tayong magagawa ron, hindi natin pwede kontrahin yun. Tapos eto naman, yung about dun sa kalamansi, alam naman natin lahat na yan, number 1 talagang mabisa yan, diba? Kasi nga kumbaga pang all around ng gamit yan hindi lang naman siya sausawan o kung ano ma, di ba?
Kumbaga yung panahon kasi dati, parang yan yung asido ng aswang eh. Kasi nga, kung, kung ako tatanungin kung asin over yung kalamansi, feeling ko mas ano tong kalamansi eh. Yun nga lang. Siyempre, matrabaho, pipisain mo, hindi kaya ng asin na saboy mo rito, saboy mo ron, ayun, lalapat na. So, yun, para sa akin, may part na nalito ko sa kwento ni Gino. Ayun, sabog. Ay, naglabo-labo na, di ba? Pero, para sa akin, all in all, mga rate ko sa story siguro, 80%, no? May hindi siya saktong takutan o aswa. Pero, yun nga, ang maganda kasi rito, may mapupulot kang aral. So, ayun, kabaryo, alam naman natin sa panahon ngayon talaga na mahirap magtiwala, di ba? Kasi, hindi lang naman to sa kwento lang ni Gino kasi kung papanoorin niyo yung mga balita, hindi lang naman about sa aswang to na huwag kang magtitiwala kasi aswang, hindi doon. Kasi mismong normal na tao, mahirap pagkatiwala lalo na ngayon, di ba? Kasi maraming pwedeng gawin sa'yo lalo na hindi mo naman kaano-ano. So yun, para sa akin, yung aral na sinabi ni Gino, yun ang nagpaganda sa buong storyline. Diba? Tapos, lupit lang din ni Liway, pero late na lumabas to si Liway, pero ano pala ni Tay Bento, pamangkin ba? Pamangkin. Tas yun nga, hindi rin daw nakalabas tong si Liway, pero ang tanong doon, saan nagtago? Di ba? Lumabas siya nung isang beses lang. Hindi lang natin alam kung saan. Saka wala masyadong aswang na no? Talagang real G to si Gino eh. Yun din. Kasi nga, malupit din to. Saka isipin niyo yung pinuno nung pangkat pala ng sundalo na aswang. Hindi naman pala aswang. Talagang may tira lang kasi may baril eh. Hindi natin alam kung person, ang tawag doon? Kumbaga sa high ranking personnel, parang ganun pero feeling ko parang ganun. Pero sa bandang secure to talaga, hindi lang sinabi eksakto. Siguro may kwentong ganun dyan na kuno-kunong ganyang kwento, siguro ito na yon kay Gino. Tapos sa ngayon hindi natin alam kung asan si Gino, di ba? Kung nasa Maynila ba siya o nasa secure o nasa abroad o asan. Kasi wala siya nilagay. Yun lang. Magbabasahin lang natin. Tapos, ayun. Sa akin, yun lang naman yung inano niya. Pero, yun nga. Kayo pa rin, kabaryo. Kung may comment kayo sa kwento ni Gino, pwede kayo mag-comment dyan. Saka, nga pala, yung sabi ko kanina sa intro na 10K na tayo yun. So, salamat ulit sa inyo. Kasi, dahil naman sa inyo yan eh. Kaya ganyan. So, yun. Sabi ko nga, hindi masama mangarap. Baka kayanin natin 100K ngayon taon. So, ano naman, testing lang. Masama testing, di ba? So, ayun, kabaryo, ito, bawi ako sa inyo. Shoutout ulit ako ngayon. So, umpisa na natin. Yun, so, gusto kong simulan na shoutout si Arlene Kulsbesa. Yun, shoutout sa'yo, ma'am. Si Jenny Golosino, shoutout sa'yo. Si Madam Roslyn Dalopere, si Brain Omega, si Ramonita, si Ma'am Ramonita Kaana. So, yun. Shoutout sa inyo. Jenny Mostrado. Sino pa to? Banjeline Sanchez. Shoutout sa iyo, Ma'am. Ninita Gregory. So, yun. Nagbabalik yung mga dati nating Labin. So, yung iba bago. Si Inday ng Paris. Shoutout sa iyo, Madam. Cheryl Labiste. Salamat po. Remily Kaskayan. Salamat sa komento, Madam. Pilipina Palsario. Yun, salamat ulit po. At Marian Tamayo. Shoutout sa iyo, Madam. Salamat. Ang nagpapa-shoutout si Charlon Rulan. Boss. Ayun, binasa ko ulit. Shoutout sa'yo. Tapos, sayang.
Sino to si Madam? OFW from Kuwait. Sayang, user. Pero shoutout Madam. OFW siya ng Kuwait. Tapos si Tita Sareno. Shoutout sa'yo, Tita. Marilu Matsuda, Madam. Shoutout. Ingat lagi. Marjan. Salamat po. Pamela Masuda. Salamat. Haruyo Milin. From Saudi. Shoutout sa mga OFW sa Saudi. Ingat kayo. Hail Rain Led. Yun, inulit. Listener. Shoutout kay listener yun. Si Madam Elsa Constantino. Yun. Ingat sa Dubai. Shoutout sa'yo, ma'am. LM Joe. Ayun, maganda story yun nga. May part na oo nga, yun nga. Yung last upload natin, ganun din eh. Pero wala tayong magagawa. Wilma Pascual. Yun. Shoutout sa'yo, Madam. Lynette Preparado. Tapos ito si Madam. Shoutout daw. Magulo yung kwento. From Lebanon. Shoutout sa'yo, Madam. Sorry. Nasra Ismail. Shoutout sa'yo, ma'am. From Riyadh. Maribik T. Kiting. Nasa Hong Kong si Madam habang nag-cross stitch. Shoutout. Wait na naman. Marian Ruby Priya. Shoutout sa'yo, Madam. Patrick Byron. Opinion. Boss. Nasa West Philippines daw siya. 3rd floor. Lynn. Coco Alcos. Yan, shoutout si Boss. Wilma Lino. Shoutout po. MJ Prias. Shoutout. Giselle Wagan Vlog. Yun, so yun muna, hindi natin nabasa yung ibang nagpapa-shoutout kasi medyo marami na. Asahan nyo sa susunod na nandun na ulit kayo. So, yun mga kabaryo. Maraming salamat ulit sa suporta ninyo. Yun, hanggang dito na lang kabaryo, hanggang sa susunod na kwento. Maraming salamat po.